Oh! Dito pala kayo! Hoy! Dito! Boss Jello! Ginagawa nyo? Boss, tagay boss. Wala lang, nagre-relax. Ano meron? Relax lang. Ba, bagong bike ah. Hindi na bago yan. Kaninong bike yan? Kay Nico. Anong bike ito? Hindi ko rin alam eh. Ha? Ano to? Anong... Tagay. Tagay? Ano Tagay lang? muna? Tubig lang yan. Ilan oras na ba't nag-iinom ang pagkakaroon? Kakaisip. Tignan mo yung bike mo, pamawala yung stress mo. Bakit? Ibang klase ah. Parang yan. gin tonic to ah. Imported yan, galing Sentosa. Pakilala ko to ah. Ano ba to? SP165? Ah, 165 boss. Ayos ah. Teka muna, ano ba yung sabihin ba ng SP? Hindi ko na lang ano ba yun. Superbike! Tanga! Bisikleta mo yan, di mo alam? Superbike ba? Oo! Ito oh. Superbike nga? Superbike ba yun? Ay, ganun. Pero ba yung SP Superbike? Bakit Superbike? Lumilipad ba to? Hindi. Ano? Superbakla. Ang magandaan nito. Teka muna, Superbike. Tumataas yan. Oh! Uy! Ayun yung super. Oh. Okay ah. Ay, nagulat po kami ah. Parang ngayon ko na nakita ganun ah. Oo. Ikaw lang ba may Kaya na ganyan? pala ang bike ngayon. Superbike. Oh, sige. Sige, umpisahan na natin ang bike check. Oo, diba? Oh, umpisahan ng bike check. Ayan ang may-ari. Ayan ang may-ari, si Ray. Oh, wag mo iwanan yung bisikleta mo at titingnan natin kung anong mga piyesa niyan. Okay, Superbike 165. Oo. Meaning ito na yung pinaka-high-end niya. Wala nang 170 o 1666. Wala na. Wala na, ito na yung 165. Yun yung latest. Yun yung latest. 165 from 1 yun ah. From 1 na. From So 1, tapos 165 na to model. Anak ka tito, ang dami naman model yan. 1 to 65. Yung 165 dahil sa travel no ano. Nang ano? Yan. Nang? Na. Sa gitna, ito? Oo. So ano travel nito? Sukatin mo. Oh. Sukatin mo. Oh, 165 di ba? 165 na. Oo. Nga, ito 155, 140. So 165. Pag Oh. pinalitan mo yan, magiging 160. Hindi na 165. Napakagulo nyo, Ray. Lapitan mo nga yung bike mo. Magulo yan, ah. Oh, yung 165 dahil dito. 165 daw to. Yan, turo mo. Yan. Oh, Ganda no? so anong travel niya? Anong travel niya? 165, no? 165 travel? Ano, no? Tapos yung sa unahan niya, 170. 180. 180? Oo. Wow. Bakit hindi Para 180? 180 para hindi ka mahirapan na mag-drive. Kaya ano naman itong ano, itong ilalim? Ano kaya sa ilalim yan? Ba't mayroon parang ano doon? Battery? Battery ba yun? Hindi. Pang matanda yan. Pang matanda yan. Ano tawag doon? Infinity switch yan bro. Pang Oh. matanda. Ito yung hinahanap ng ano, ng mga Avengers. Pang-pito. Brad, ito yung hinahanap nila. Ano yung hinahanap nila? Yung Infinity
ano to, infinity switch. Oh, yung stones, kailangan nila ng switch para magpapalit-combine yun. Puta, lakas ang power nun. Kaya mo 165, no? Nandito pala. Nandito pala, infinity switch sa tawag. Kinuha ko. Ano ba yung... Kay Thanos. Ano ba? Appear muna tayo dyan. Appear, Ginawa appear ko tayo, yan. appear. Anong function ng infinity switch mo? Anong function ng Hirap spirit? naman. Hirap ba yan? Ang pagkakaalam ko, boss, Oo. pag nagbabago yung angle ng head angle, angle ng head angle. Ano yung head- Pag-a-adjust daw. Ano yung head angle? Ito. Ah, yan. Okay. Pag paakyat ka, kahit 180 yung travel sa harap, pag paakyat ka, automatic Bababa ka. nag-a-adjust daw yung infinity para i-maintain yung angle. Ito para ka rin GMA News, ano? O ABC7, may daw. Kailangan totoo ba o daw? Wala akong facts. Sabihin, totoo yun. Totoo Hindi ata. daw yun, ha? Ito, So, ito Mark, yung- ito ba yun? Mark, ikaw lang sabi. Meron Ito yung infinity eh. switch na sinasabi nila. Yan. Mark, di ba ikaw yung Tudok. di ba ikaw yung nag-ano sa akin yan? Kaya Ah. napamili ako dahil sa selling point. Sige, halika rito. Ginagabi na tayo. Yeah. Iinom pa tayo. Mapunta tayo sa mga Ano tong ano? specs naman itong bike na to. Specs daw, ano? Ano ba? Yan. Stem. Ano pang stem to? Anong stem gamit mo? Bertec yan. Bertec. Ano na? Bertec. Diba sa'yo, ikaw din nag-ano? MK3. Ay, yung handlebar. Parehas Bertec. tayo, di ba? Parang yun din. Yung headset ito. Sa'yo Ano yan, headset eh. ito? Bertec. Di ba idea mo lahat yan? Oo. Kaya naghihirap yung mga kaibigan mo dahil sa'yo. Ay, yung headset. Ano yung headset mo? Hellbender. Hellbender. Hindi, yung parang yung binibend yung mga ano, airbender. Yung movie na airbender. Avenger tsaka airbender. Oo. Gumagamit niya si Hellboy. Hellboy. Si Hellboy ang gumagamit niyan. Oo, airbender. Avenger. Tsaka Avenger, oo. Lahat ng kapangyarihan nandyan. Okay. Anong group set mo? XS1? Group set. Medyo madilim eh. Ba't may XS1? Tapos, Tumba natin. Oo, tumba mo. Para makita yung ano. Oo. Yeah. Ayan, ano yan? Ano ba ito? Ayan. Yung drivetrain niyan, GX. Pero yung Tama. crankset, Bulok, ah. XX1. XS1? Ayaw. Ulo, ah. Oo, magulo yan. Hybrid. Pero yung shifter at saka RD niyan, lunar. Kaya malakas sa gabi. Kaya, pakita natin ito. Lapit mo nga doon sa may-ari. Yung may-ari, napaka Tamad eh. tamad eh. Ayan. Ayan pala sila. Umiinom sila ngayon. Oo, maalasing. Ano yung iniinom na, Nico? Ano nga ang tatak? Hindi ko alam. Musakana, ram. Kunyari lang to, tubig yan. Yung group set niya, Brad. Yung ano, crank niya, XS1. Anong travel nito? Anong ano to? Anong 170. 175. 170. 170. Mahaba ah. 170. 170. Tapos yung ano niya, Dahil naman tayo Familiar eh. ba? Dahil naman tayo. Derailleur. Junior. Derailleur. Yung Derailleur. Punta na, simplihan na natin, pare. Simplihan natin. Hindi. Derailleur. RD. RD. Ano, nahirapan ka ba, Brad? RD. RD. Ano Ganda ba, nahirapan ba? RD. Ang RD mo, GX, pare. GX yan na lunar. Saan galing yan? Lunar. Ito yung lunar. Ba't lunar, Brad? Ano yan? Malakas sa gabi. Ginamit ni Sailor Moon yan. Malakas sa lunar. gabi. Malakas sa gabi. Kapangyarihan ng buwan. Malakas sa gabi yan. Okay. Kaya kita mo, gabi lang ako lumalabas. Maganda kasi yung GX, yun yung bagong GX na lumabas 2021 niya. Daw. Daw na naman. Ganda ng crank, no? Crank, ano ba yung crank? XX1. Oh, XX1. Hindi ba to ano lang? Sticker lang? Sticker? Hmm. Tanggalin mo, tapos ibalik mo. Oh, diba? XX1. Para saan naman ito? Nilagay ka pa nito, wala naman laman. Ganda nito, pre. Mayroon? Tinitwist talaga yung gano'n? Oo. Hindi ba siya nahuhulog, Brad? Kahit backflip ka pa, hindi nahuhulog yan. Maganda pala, no? Ito pala Oo. dapat lang sa akin, ano? Pang-anim na yan, dami na nawala. Okay, yung fork mo. Yung fork ko, Yung Fox 38. pinaka-hybrid. Yung fork ko Hybrid. Utang na ano yan? Vampire. Parang manok yata yan eh. Hybrid daw eh. Vampire. Akala ko yung manok na yung pinagsasabong hybrid eh. Yung fork nito, Fox 38. Fox 38. Okay, Fox diba? 38. Ganda, no? Konting pump mo lang, gagano na siya. Oh, Fox 38 eh.
May lalabas na Fox 40, papalit. So bakit Fox 38? Bakit 38? Ano, saan tayo 38? Dahil sa stanchion. Ano yung stanchion niya? Oh, yung diameter. Same eh. Oh, same. 38. Oh. So, ibig sabihin pa, naka 38 ka, Dapat 38 din yung sa'yo. certified yung ano mo. Parehas kayong naka 38, di ba? Oo. Akin lang na 36 ah. Ako nga, Rock Shocks eh. Rock Shocks. Lyric, ultimate naman yung sa'yo. Ayun o, tinetesting niya. Isang Rock Shocks eh. Pakita mo. Uy, grabe ah. Ano na yan? Tutoink ka. Tubig lang yun. Ah, tubig lang yan. Tubig lang. Sa pangan tutoink, sa pangan tutoink. Ha? Tutoink. Tutoink. Di ba mabigat, Brad? Hindi naman. Walang 180. speed. Hindi naman. Okay. Ano yung brake mo? Shimano? Okay. Anong break yan? Yung brake, Magura. Magura na MT5. T5. Actually, nung nabili ko to, second hand pala to lahat. Yung, nabili ko to, tapos in-upgrade ko yung blade para maging one finger. Blade? Pwede mo rin dalawahin. Blade Pwede mo ano rin yan? tatlo. Pangahit? Yung blade. Napagod ako. Asan ang blade? Ruby yan, Brad. Ruby. Oo. Ruby, Ito ano yung blade. Ruby. Kasi, syempre, relax ka pag long ride. So, Isang pindot mo lang over the bar. Ganun. yan yung tinatawag na one finger lever. Ah. Okay. So, itong rim mo, yung rim. Yung rim, Oh, mamahalin din yung rim mo. Louis Vuitton. Oo, LB. Louis Vuitton. Oo. Maganda. Maganda rin yung Solid Vuitton. naman. Ah, Solid. LB eh. Kadagdag ano. Tapos yung hub mo, 350. 350, ano yung 350? DT Swiss na. DT Swiss. 350. 350. Tapos yung ano niya, ratchet or... Ratchet. Oh, ratchet Ratchet na. to. Hindi na yan, hindi yung tawag doon, dalawa yan eh. Oo. Oo. Pansin mo yun? Pulse and ratchet, right? Oo. So ito yun, Ilang ratchet. tit yung ratchet, Nick? Ilang Sa tit kanya, to? 1,000 tit eh. Sa'yo, 54. 54,000. Nakopia na ako eh. Oo, 54. Tapos yung ano mo, yung chain mo, yun sa GX pa rin, no? Galing, no? Tapos yung pedal mo, anong pedal mo? Chester. Parang Chester? umulan. Ba't lagi mo parang umulan? Actually, ang kulay ng pedal mo orange eh. Ngayon, hindi na eh. Brown na. Nick, tagay ko, Nick. Dalawang ride pa lang brown na. Brown na. Pero maganda yung ano mo, yung rear shock mo. Binili mo yan, kasama na yung coil. Oo. Na yan. Hindi ka na nag-upgrade ng... Nung nakuha ko yung second hand, actually parang fully upgraded. SLS na yan, di ba? SLS to. Kung titingnan nyo to sa Yan ba yung mo- SB165, ito yung T3. Oh. T3 na kit. So, ibig sabihin, binili mo yan, yan na yung nakalagay dyan. Ganda hindi na bumabounce, oh. Tingnan mo. Galing. Baka stable, no? Tingnan mo. Oo. Ayos. Wala man lang ganun-ganun. Parang dumidikit, di ba? No? Di ba? Kahit ito lang, oh. Oh, napaka-stable. Tapos yung ano mo, yung dropper post mo, ano ba yung dropper post mo na yan? BMW, dahil din kay Mark. Ha? BMW? Di ba kay Steve yung sa loob niya? Ano yun? Sa'yo yun, hybrid. BMW? BMW. BMW. Ano yung BMW, Nick? P. Simula tayo sa P. Philippine, Philippine National. National, Ano ba yung W? Western. Worldwide. Philippine National Kala Worldwide. ko British ano eh. Di sa ano yan, kasama ng Pero alam mo, small to. BMW yan. Small ba? Oh, Ano yung small? Yung size. yung size. Yan, Yung size ng... frame. Oh, Ah. small pinili ko. Small ba? Hindi medium? Oh. Sanay ako sana eh. One size. Kasi Nick, ikaw naman mag-video sa amin para makasama ako. Pwede pala ako dyan. Pwede pala akong... Tutok mo lang ng tutok. Sino pwede? naka-on na to eh. Nako na yan. Sa tutok mo lang. Ako kaya camera. Iyo. Kayo na magbulang niya. Okay. Oh, sick boots. Parang tikbalang ah. Hindi, ano to? Wendy's. Wala na ngayon yan. Nasarado na. Sarado na ba? Sarado na ba? Sa ano? Sa Ikaw wala Singapore. may-ari? Wala na Singapore. Oo. Sarado na. Okay, i-scrutinize natin masyado. Kulang ng stand eh. Kasi mamahalin tong frame na to. Mahalin?
Oo, kumbaga 6,000 to, itong frame na lang eh. 6,000? Magkano ang inabot? Second hand, Second hand. Second hand, di ba? Oh, second hand. Tinawaran ko, 5.9. 5.9. So, yan. 5.9. SGD ha, SGD. 5.9 SGD. Hindi, joke lang. Tapos, 5.5, 5.6. ako na yung mag-bike check, walang kwenta to eh. Walang kwenta yung may-ari. So ngayon, Okay. ang aking saddle, WTB. World Trade Benter. WTB to. World Trade Bender. World Trade Bender. Okay? So size small siya. Yung kanyang stem, Bergtech MK2. MK3. MK3 pala, sorry. Lapit ka ba? MK3. Huwag ano kay kasi hindi ano eh. Natagay na ako. Ano? Si Boss J-Lo. Ha? Boss J-Lo. Ngayon, ito pala SLS. Yung in-option niya is yung SLS para mas lighter yung ano. Tapos na ako. Ano, inom ba tayo? Go-bike check. Okay. Para lighter yung coil. Kasi yung black medyo mabigat siya. So, ibig sabihin, gusto mo makita talaga yung coil na coil, Oo. orange, no? Ganun ba talaga yan? Oo, yung talagang trademark na kaya maganda eh. Actually, pangarap ko rin magkaroon ito. Ang problema lang, Bakit? Anong problema? Ba't naiyak ka? pere. Oo nga, siya yung gusto mo SD 165. Oo, ako nga Pati ako nga, dito eh. Oo. SD ka dyan. Boss Jello, mag-SD 165 ka. Oo, nabenta ko Santa Cruz. Mahal na mahal ko yun. Nabenta ko. Yan. 12 speed, 1 by LB. Ang gulong Maxxis. DHF yung front. Ay, Talaga, oh, bakit? tapos yung likod niya, Damihan ko dito. aggressor. Ang problema sa aggressor, tanga na, bahala na kayo mag-bike check. Huwag ka magtampo. Ano ka ba? Balik ka. Yung aggressor niya pangit, laging butas. Yung may aggressor na. Laging butas. Puta na si camera, hindi pa yung anak ko. Sa'yo pala yun. Laging butas. Oh, sige. Yan. Ang kagandahan kasi nito, ano to usually, Back pang transfer. free ride, pang park, Ah. bike park, pang ano. Pero pwede rin siyang mag-trail. Diba? Natawa-tawa po. Dala pa kita yung... Hindi nagbabounce ah. Ay, di tumatalbog. Hindi naman talbog. Tumalbog na ngayon ah. Oh, tumalbog yun. Lasing. Okay. Eh, yung ano? Yun na, lahat. Yung grip niya, ba't ganyan? Meron ba niya ano? Ano to? PMW. PMW din yan. Recommended din niya. Oh, Kaya lagi ako na-slip. Ang nangyayari kasi halos yung gamit namin pare-parehas. Parehas kami. Tayo sa kabila. Ganun pala tayo Ano yung ba? isa niya. Yung brake niya, ano rin, Magura. MT5. Lapit din sa'yo. Tututok. Oo, totoo yun. Pare-pareho Kasi kami ng gamit. masyadong Nakikita lalaki. mo ba? Ayaw nga pala. Nakikita mo? Ah. Ano pala yung... MT5. Actually, totoo yun. Pare-pareho kami ng gamit. Patagay mo nga muna ako, pre. Para yung rotor mo, ba't ganyan kaliit sa unahan? 180 na yan eh. Hindi, naka 180 siyang ano. Tangina to. Ah. Walang laman? Meron yun. Bakla ba kayo? May plano kayo sa akin? Para lalasingin niyo ako eh. Tayo na, ako uminom nung yun, ano, para sa'yo kanina. Napadami lang yung juice. Parang gusto nila akong... Ako uminom, Brad, ako nalasing yun. yata ako eh. Brad, Balik tayo. hindi, yung fork mo, 180 yung travel. Oo. Tapos yung rotor mo, 180 din. Hmm. Ba't tinir mo? Ha? Dapat, di ba, mas pataas, what, 203, something like that. Wala akong pera eh. Ganun ba yun? Hindi. May paano ba mag-zoom out? 180 talaga. Walang zoom out Kung yan. gusto Oh, mo, zoom out. Naka-prime ako eh. So ganyan ako. Ako yung mag-zoom out. Kailangan mo ng adapter. Ikaw mag-zoom out. Naka-prime eh. Oo. Ano naman ang ano? Ganda, di ba? Sa trade nung ginagamit mo siya, anong kaiba yan sa... Naka-Santa Cruz siya dati. Santa Cruz, Bronson. Bronson, yung bulok na yan eh. Luma na yan eh. 2014 ba yun? Oo. 2018 yun, kinulit nyo lang ako bumili nito. Iba! Gakat pa naman eh. Ayan. Dito. Es- Ito pala, ano to, di ba, Mark? So ito talaga, ito yung nakababatang kapatid niyan. Oo. Ito Ito yung, yun. ano to, SP na to, super SP6 to eh. Super Bike 6. Bakit 6 lang? Ang baba naman.
60, Pambilo, 160. 6 footer siya pambilo. Hindi, sinasabi niya kasi 165 kaya yung travel nung kanyang... Ito, 160 naman to. Oh, so ibig sabihin, ito, special as 160. SB 160. Oo. Hindi, walang SB 160. Ginawa lang this is SB6. SB6, 6 inches. Teka, kausapin ko yung may-ari kung bakit paano nila pinapangalanan. Oo, Hindi ko pagka- maintindihan. SB6, pero 160. Ito, SB 165. 165 yung travel, 180 phone. Sa akin, Sa 170. 160, 170 pwede. Okay. Tapos ang ano tawag dito? Tapos, yun nga, yun ang kaibahin niyan. Travel ng ano. So, pangarap ko to. Balik tayo, swap tayo. Abot ko na. Abot ko na yung pangarap mo. Wala nang problema sa akin, gusto mo mag-swap. Aray, gusto ko yan. Maganda rin to. Pala yan. Pareha sila small. Small din. Small din. Yan, small. Oo, same lang yung feel. Kaya nag-small ako dahil dito. Pangarap ko to eh. Pangarap ko rin yan. Oo. Pareho pala kayo ng pangarap eh. Nagpalit na lang kayo. Pangarap namin ng mga bata kami. Ilan mo? Pareho kami. Yan, Nick, pati mo makikita yung ano. Yung... Tapos kuhanin mo nga yung ano, yung Yung sa'yo? evil doon, yung evil. Yung evil. Hey, featuring Evil ah. Oh, parehas pala tayo ng components eh. Dati pare-parehas kami ng wheelset. Pero naka-Chris King ako kasi wala silang pera eh. Kaya nabasag yung Chris King ko. Nagpalit ako ng... Napasag yung rim. yung rim, hindi yung Chris King yung rim. So medyo tinatamad akong magantay. Kumuha ako ng wheelset bago. Yung kinuha ko is Hydra. The same day, di ba? Oh, the same day din na nabasag. Kasi ayoko na may konti. Ayoko na nag-isip Pagdating eh. ng ano, Pero yung sa mga nakakapanood dyan, gusto nyo ng Chris King na hub, front and rear, For sale. for sale, meron ako ah. may tawad ba yun pag subscriber mo? Wala. Pag subscriber meron. Pag-usapan natin. So yung mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe na para may tawad kayo sa Chris King. Oo, patawad naman. Oo. Patawad. So yun, pare-parehas kami ng huwag nyo akong guluhin kasi Sige. lalo pa ano to eh. Ang bayad to Walang bayad, eh. di ba? Sigat na to eh. So yun, pare-parehas kami ng gulong nun. Ay di, ng wheelset. Tapos, pare-parehas din kami ng stem. Bergtech MK3. Previously MK2, ako, sila yung murahin. Bunti nagpalit na rin sila. Nakarealize. Okay, na-realize sila. Nagpalit din kami ng pare-parehas na Bergtech na handlebar. 20. So lahat to, 20 yung rice, di ba? 20 yung rice. Pero gusto niya magpalit ng mataas yata, 50 ba yun? Siya. Gusto niya ano, yung parang kay gamit ni Radboy. Si Parikoy, Parikoy. Parikoy. Oh, Parikoy, parehas din si Parikoy. Ano, si Ray Torsino, parehas yun. Shoutout mo si ano, Raymond. Oh, happy birthday nga pala kay Happy Raymond birthday, Monticastro. Raymond. Tsaka doon sa isa. Si Ivan. Happy Ay, birthday. hindi, meron pa. Dalawa sila may birthday yung araw. Asa kang Hindi, si... Sa Bisdak din eh. Kalimutan ko. Sabay sila ng birthday ni Raymond nun. Mag-comment ka. Pasensya na, nakakalimutan ko. Tapos sumapit na, nagasgas. Tapos, So, yun. Ang brake, pare-pares din kami, MT5. MT5. para for fun. Oo. Tapos, actually, ang seal post, PNW, pare-pares din kami. Pero sa akin yung pinakamahal. Yung pinakamataas sa akin, pinakamahal Uy! sa akin. Mas mahal yun sa akin. Pangalawa na yan eh. Oh, combination yun sa'yo eh. Hindi, pangalawa na yan, di ba? Dalawa na. So, ganun palagi. Sa akin nila pinabibiling mahal para eksperimento kung okay yung hindi. Pag hindi Saka okay, bibili. tsaka nila bibilin. Okay? Pare-pares din kami ng takip ng bulbs. $12 unsprung. Ano nga tawag doon? Nawala ko to yan. Huwag mo nang galawin. Granite? Oo, yung granite. Oo. Tapos pare-pares din GX yung gamit namin. Maliban kay Nico. May AXS ako. Naka-GX ka na ba? Hindi. Ay, naka-AXS na siya. AXS. Wireless. Coming. Yung promise? Oo. Yung promise? Tirahin natin yun. Hindi, ako Mamaya, tapusin natin. Oh. lang yung naka 11 speed. Yun na yung promise. Kaya dadaan ka, no? And then yung ano namin, yung, how you call this, bush guard is 1 up. Both is 1 up. 1 up sa akin, 1 up. Wala. Yung kay Nico kasi, hindi pwedeng 1 up kasi evil yung bike niya, parang MRP ba yun? MRP. MRP yung pwede sa kanya. Oo.
Kaya empty. Oo. Tapos, yung ano namin, Shifter. pangalan ito, shifter. Wolf Tooth. Ay, BMW. ayoko sponsor na ng Wolf Tooth eh. BMW. PNW pala. So maganda yung PNW. Maliban dito sa SB165, pangit nito eh. Box transfer. Fax transfer, dumudulas, hindi ko gusto. Oo, pangit. Kasi ng fax hindi ko talaga gusto. So, dumudulas eh, dumudulas. What else? Paano pa dumudulas? Parang plastic. Yung kapag pipindutin mo siya, dudulas yung paa mo. So, yun. Ano pa ba? I think lahat okay na. Pedals! Ay, parehas kami ng pedals. Parehas kayong pedals, di ba? Tester. Oo. Pero ako nag-DMR ako kasi gusto ko yung malapad, concave. Kasi Pero sabi mo maganda yung Chester tapos di ka sumali maganda rin yung Chester, pero mas maganda yung yung DMR na Kasi mas malapad siya, mas kapit yung paa ko. bolt Oo. ba yan? Alam mo naman ako, hilig ko nag-eksperimento ng mga Tulad nga kanina yan, nalaglag ako may gasgas ako May gasgas ako. Diba? Yan. Concave. Malapad. Oo. Ganda no? So, I think babagsak yung bike, patulong. Oy, sa akin yan. Ay, naipit ako. O, ayan. So, tapusin na natin. Halos ang takay na mala. Actually, yung bike lang talaga niya ibabike check. Nadamay na yung dalawa. Epal eh. Nadamay na. May isa pa. Hindi nadamay. Ano yan? I-ano natin yan. You promise. Yung wireless niya, nakakabit na eh. Tsaka ito, magkakaroon na rin ng wireless to eh. Oh, So, yun. pera na lang Tapusin kulang. natin. Ay, salamat. Yung tinatawag na bike check na may halong inuman. Salamat inumpisa ni Boss J-Lo. Yung intro. At ito yung may-ari. Walang kakwenta-kwenta. Ayaw man. Gusto kami magtatrabaho sa bisikleta niya. Siyempre kayo yung Tapos actor. yan. Salamat Please Siktot. like, share, subscribe. Siktot777. Dun sa mga magla-like at magkakagusto nung Chris King Hubs ko, timbrehan nyo lang ako. Murang halaga. Sigurado ka? Subscribe muna. Murang halaga. Ibigay ko sa inyo. Okay? Okay. So, dito tayo. Malayo. Okay. Tapos gagano ka na, gagano kayo. Papalakpak kayo, children. Game. Tapat ka doon. Kailangan nakahanap yan. Kasi nila. Tanggal. Taasan mo yung hagis. Tanggal yun na, tanggal yung palera. Pangit pala to.